Imagine na may isang app na parang TikTok din pero dito makakapag-earn ka na ng pera. Mag-share o mag-a-upload ka lang ng videos mo. O di kaya manonood ka lang o mag-invite ka lang din ng friends mo. Each of these activities, bibigyan ka ng Litcoins na magko-convert to cash. Dito sa app na to, wala kang babayaran. Purely entertainment lang dahil magso-scroll down ka lang. Pero bago tayo mag-scroll down, baka gusto mong mag-scroll muna doon sa subscribe button para hindi ka mahuli sa mga updated ways to earn money online. Ito na! I-download na natin yung sinasabi kong app at mag-sign up. Marami na rin kumita sa app na to kahit bago pa lamang itong nailabas. Tapusin mo lang din tong video na ito dahil may mga hidden features din akong na-discover sa app na to. So first step, open Play Store, tapos type mo lit.it. Ito yung logo ng app. Ang name sa Play Store is lit.it, short videos and rewards. Click mo lang yung install. After ma-download at ma-install, click open. Pagka-open mo ng app, may short introduction tungkol sa app na pwede mong panoorin. Nakasulat dito, get rewards for creating, watching, and sharing videos. Earn lit points and see how the value of our earnings grow. After that, click start. Then swipe up to see more. Kita mo na parang TikTok lang talaga. Nandito yung info ng video. May comment section, pwede mo ring i-heart at i-share. Scroll down ka lang din para sa next video. Click mo na tong me para makapag-sign up. Pwedeng sign up with Facebook o pwede ring email. So Facebook yung gagamitin ko dito. Pagkatapos, lagay mo lang ang birth date mo and click continue. Pili ka ng country which is Philippines and then click continue. Type mo na rin yung nickname o username na gusto mo and then continue ulit. Next is yung email address mo. Then gender. Lastly is yung referral code. Type mo lang dito Dayan31. Makakakuha ka rin ng points mo pag ginamit mo ang code na to. So ayun na, pili na tayo ng gusto nating mapanood na mga videos. Sa akin, pipiliin ko ang funny para hindi naman maboard ka ka-earn ng points. Nasa sayo na yan. Pumili ka ng kahit ilan ayon sa gusto mo. Click continue again. So first, dito sa feed section, dito tayo manonood ng videos gaya sa TikTok. Sa explore section, dito makikita kung sino-sino ang mga kakasali lang sa app. Then referral leaderboard and then points leaderboard. Sa create section, dito natin i-upload ang mga videos natin from gallery o directly sa camera kung gusto mong maging content creator sa app na to. Sa activities section naman, makikita natin ang mga ginagawa natin habang nasa app tayo. Pwede ka ring manood ng ads to get more lit points. Punta ulit tayo dito sa me. Sa pag-complete lang ng profile mo, may lit points ka kagad na makukuha. Maglagay ka lang ng profile picture, description at iba pa. Then click natin tong parang gift button. Dito natin makikita ang na-earn nating lit points. Dito rin natin makikita kung ano pa yung mga possible mong gawin para kumita sa app na ito. Gaya lang nitong friends invited, videos you shared, time spent viewing videos at the time your videos were viewed. For short, manunood ka ng videos while earning. At kikita ka rin kung ikaw mismo yung mag-a-upload ng videos. Meron din silang daily at weekly bonuses kung saan bibigyan ka ng lit points at based sa time na ginugol mo sa app at bonus na yung followers na na-gain mo. Dito sa play button, dito natin makikita yung mga ina-upload mong videos at dito naman sa settings icon, makikita yung account information. Yung list of referrals, then yung mismong app wallet mo at marami pang iba. Pag naka-earn ka na ng lit points sa mga activities na to, click mo lang tong transfer to wallet para mapunta sa app wallet
yung points mo at para ready na siya i-convert to Let It tokens. Pag na-convert na to Let It tokens, pwede na yun ma-convert to cash. Yung withdrawal natin ay sa follow-up video na para malaki-laki naman yung mag-withdraw. Kung familiar ka sa Axie, yung Lit tokens is kagaya ng SLP doon sa Axie, kung saan anytime pwede mo siya i-convert to pesos or any currency na gusto mo. Yun nga lang, bagsak yung crypto ngayon dahil bagsak rin si Bitcoin. Ang tip ko lang is mag-ipon ng Lit tokens at maghintay na tumaas ang value nito. So ayun na, kung gusto mo ng mga videos na to kung saan makakapag-earn ka while at home, please hit like and subscribe. I'll be uploading more ways to earn. Salamat sa panonood and God bless sa journey mo.